Maliit na bagay hindi mo kayang i-sacrifice para sa pangarap mo. 'Di ba? So doon ako napaisip, sabi ko, ano, parati namin sinasabi, maliit lang naman na bagay yan, ba't mo papansinin? Yun nga kung yun na nga yung kapalit para sa malaking pangarap na gusto mong mangyari, maliit lang naman yun di let go mo na, 'di ba? Nila Kuya Ken for another recording sa collab namin na kanta. Might as well i-share ko sa inyo kung saan kami nanggaling, yung humble na pinanggalingan namin rockstars, kung saan kami natutulog, kung saan kami nagbabaras, kung saan kami nagtitraining, kung saan namin ginagawa yung mga kalokohan namin, saan kami nag-uusap-usap about sa buhay, about sa kung anong pwede mangyari sa amin in the near future, which is nangyayari na ngayon. So yun, excited akong ibahagi sa inyo ngayon. Yan, kasama ko yung kapatid ko. Yes sir. Mamaya papakita natin, try kong magbaras kung kaya ko pa bang gawin. Kung tingnan natin kung bukas yung part kung saan kami nagtitraining ng mga tamahal. Talagang, alam mo yun, nakakalusaw yun. Hindi nila kayang sanggain yun. Hanggang sa naging tropa namin si tatay, nakakautang na kami dun sa tindahan niya. And then merong isang tindahan dito Ayun, dito. Etong tindahan na yan. Okay guys, alam nyo ba, si Manex hindi nag-yosi. Alright, dito siya nagtago after ng ano namin. So ang layo, 'di ba? Ang layo ng bahay, ang layo ng usual na tindahan na binibihan namin. After ng training, maaga kasi natapos yung training namin kasi aalis si Kuya Ken at si Mami Heidi. Nagtago siya dito, diyan daw siya nakaupo. Kaya ako nagtutupi ako nun sa bahay. Nagulat na lang ako, tumalon sa kama ko, tapos sabi niya, fuck. Shit, tangina. Sabi ko, bakit? Nagtutupi ako. Sabi niya, nahuli ako bro. Sabi ko, ano nahuli saan? Sabi niya, bro, napayosi kasi ako bro. Parang gusto ko mag-relax. Ganun si Manex. Tapos, sino kahuli? Si Mami Heidi tsaka si Kuya Ken. Sabi ko, tarinta na nga. Sabi ko, bukas na natin pag-usapan yan. Sabi ko, dito si Manex. Ginawa niya pala, yosi siya. Kasi feel daw niya bumili. Kasi siya lang yung hindi nag-yosi sa amin dati. Mabisyo ako dati. Tapos biglang, yosi siya. Tapos biglang, aksidente, dito dumaan si Mami Heidi tsaka si Kuya Ken kasi may isang gate pa na pwedeng mag-exit dito Di talaga dumadaan sila Mami Heidi tsaka Kuya Ken dito. Dumaan. So, ginawa doon niya. Ginanon doon niya yung yosi. Tapos nagulat siya, pinipip siya ni Kuya Ken. Ganito yung pipip ni Kuya Ken. Yan. So alam na niya na si Kuya Ken yun. So nahuli siya, binabaan ni Kuya Ken ng bintana. Tapos tumakbo na si Manex, papunta sa bahay. Takot na. So walang pansinan yun Every morning nag-uusap-usap kami. So sabi ni Kuya Ken, guys, wala ba kayong sasabihin? Ganyan. Ako kasi yung spokesperson ng grupo dati guys. As in, ako yung parang, alam mo yun, talagang pag may sasabihin, kumbaga hindi ako natatakot na sabihin sa kanila Kuya Ken sa kay Mami Heidi. Regardless if magagalit sila or hindi. Hanggang sa nagkabistuhan na nag-yosi kami. Tapos biglang sabi ko, nanay ko nga, hindi ako pinatigil kaya ngayon, ikaw pa kaya, gumanon ako, parang, alam mo yun, parang bata na ugali na akala mo talaga may alam, ganyan. To cut the story short guys, meron pa yung si Kuya Ken yung nag-adjust sa amin. Okay lang mag-yosi, basta kasama siya, pero hindi siya mag-yosi. Kasi pag nag-yosi kasi kami, or pag nag-aano kami, parang bonding time, nag-uusap-usap kami, so hindi siya makakasama. So nag-sacrifice hanggang sa putulin natin. Mahaba kasi yung istorya na yun bago kami naputol sa pag-yosi. Hanggang sa meron yung isang agreement namin na dinis-obey namin. Hanggang sa galit si Kuya Ken. So moral story, sabi ko nga, 'di ba, maliit lang naman na bagay yan papahinto mo pa. Yun nga yung punto Paano pag yung kapalit na maliit na bagay na yun is yung pangarap mo? Yung pangarap namin na makapag-compete sa San Diego. Kasi yun yung kapalit Mag-yosi kami or focus kami sa training namin or lahat disiplina. Checkmark namin lahat ng kailangan namin i-checkmark para mag-champion, para i-deserve ko nung kailangan i-deserve papunta sa San Diego na championship sa World Hip Hop. Sabi ni Kuya Ernel, yun nga yung punto Maliit na bagay hindi mo kayang i-sacrifice para sa pangarap mo. 'Di ba? So doon ako napaisip, sabi ko, parati namin sinasabi, maliit lang naman na bagay yan ba't mo papansinin? Yun nga kung yun na nga yung kapalit para sa malaking pangarap na gusto mong mangyari, maliit lang naman yun di let go mo na, 'di ba? Hanggang ngayon guys, karga ko yung mindset na yun minsan kasi nakatuon tayo dun parang maliit na bagay, malaki, 'di ba? Tingnan mo, i-drop mo na to, 'di ba? Tapos ito yung yakapin mo. So naging amen, hindi kami nakapag-yosi, malinis yung sistema namin, pumuti yung skin namin. At saka sa mga nag-yosi guys, hindi naman ako against doon. Pero alam mo yan, parang delikado, lalo na sa mga batang nanonood, sobrang delikado para sa kalusugan yun. Kaya
alam mo, wag na wag niyong gawin. Kung hindi niyo ginagawa, wag niyong gawin. Okay, so yun. Tuloy natin. Nandito na tayo sa bahay nila Kuya Ken. So, papakita ko sa inyo yung mga kabulastugan din namin na ginagawa dyan.